Gini! Ang tubig! Diri ko, practice! Dapat ako mag-practice ko karong Olympic 2028. Winter ko na. Ako pinaka mayong langoy. Aron gusto ko langoy. Haha. Diri ka sa ugaw practice. Why topic? Gini. What the fuck? Oh, no? Oh. Ayun lang ngayon. Okay na mahugaw na. Putati nga. Tutasanit. Wow. Ako yung pinakain mo lang. Pero, time sa... Kuha pa yung kayong practice. No. Baliw dito. Gusto ko makaputo yung practice. Hindi ko practice. What? No. Okay na. Balik ko. Para masiguro rin na. Oh. Primer ko. Balik ko. No. Aray. No.